Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ang isang baboy ramo sa Bayawan Reserve sa Negros Oriental. Maniniwala na sana. Dahil ang nasabing baboy ramo ay friendly. Siya ay si Anakin, ang Bisayan Warty Pig. Na imbes matakot ang nasabing baboy ramo, ay lumalapit pa ito sa tao. At isa sa paborito niyang lapitan ang reserve manager na si Sir Justin. Nag-uunat at nagpapahimas pa sa tiyan ang nasabing baboy ramo. Ang mga kinakain nito ay mga prutas, lalo na paborito niyang mangga at mga root crops tulad ng kamote. Pang-apat ang mga baboy sa pinakamatalinong mamal sa mundo. Pang-apat pala. Ako ang number 1. Na hayop? Ikaw, kabisyo, nakatikim ka na ba ng baboy ramo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo! Feel good morning! July 18, 2024, adlaw Thursday na karon. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pabasang titang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Walang iba, Tita Tanya Chinita! May chinita, girl. May chinita, girl. Thank you, Col! Hello Thank sa you, mga... Tits. Nakakita ka na ng wild pig o wild boar o baboy ramo? Ano lang, baboy Tagalog. Kasi kakulay, di ba black din yung baboy Tagalog. Pero yung Native. baboy ramo, iba pa yun, di ba? Iba yun, yung Iba may yun. pangil. Oo. Yung sa Hindi sa pa. mga gubat mo lang Hindi pa. makikita. Sa picture lang. Picture. Ito- Ikaw, Col! Ako nakakita na ito sa mga zoo. Sa zoo. Oo. Ito nga si Anakin na isang Bisayan Warty Pig, no? Na sa mga taga Negros Oriental diha, maayong buntag ninyo. Doon to siya sa reserve, so bawal silang huliin, bawal silang katayin. Oo, bawal. Kasi nga reserve nga Reserve. So May ano yan, may parusa pag Oo. hinuli. Kasi naka-reserve na yun, lalo na yung mga ganyang uri ng hayop kasi ano na yan, malapit nang maubos ang lahi nila. Oo, kaya Ba't nauubos, alagaan. Mang Kanor? Marami kasi mga ngaso eh. Nagtataka ako, mga ngaso pero baboy. Hindi nila. Dapat aso, di ba? Basic. Galing mo talaga, Mang Basic. Kanor. Animal ka talaga. Maniwala na sana ako kanina kasi may Peppa gumano, Pig. no? Ay, Peppa Pig. Pero totoo, ang mga wild animals, syempre, dun sa mga kagubatan na matatagpuan, yung iba kasi na mga endangered species dahil nga nagkakaubusan na ng lahi. At Dahil, nauubos na sa
hinuhuli, kinakatay, kinakain. Ba't ganun kahit may batas, mas lalo yatang hinuhuli? Nakakainis. Masarap ang bawal eh. Kaya masarap Ganun ba kumain yun? basic. Masarap kumain ng baboy ramo kasi bawal Oo hulihin. nga, sa bagay. Eh di wag na lang ipagbawal para hindi, hulihin. Merong mga nag-aalaga na pwede mong Oo. ibenta. Pero yung mga nahuhuli mo talaga sa mga, mga Bawal. reserve areas, Forest. bawal talaga yan. Correct. Kasi one time nakatikim din ako nung karne ng baboy ramo. Ang sarap. Uy, cool. Totoo. Bawal nga hulihin. Hindi nga, eh. nasa restaurant eh. Sinerve nila eh. Ah, So, may mga native na nagbebenta ng mga alaga nila. Okay. So, kung titikman mo siya, ginawa siyang parang adobo na maanghang na may chili, Sarap gano'n. po. Ang sarap. Nang, Ang sarap talaga. Nang babae. Ng baboy ramo na babae. Peppa Pig. Parang uto-uto ah. Totoo, ang sarap ng karne niya. Talagang alam mong, kasi hindi kumakain ng yung pagkain niya. Mga root crops, mga Oo. dahon. Very organic. Walang Yun. Walang halong chemical. Correct. Don't panic, it's organic. Oo, yan ang dapat kainin ng mga may allergies tulad ko, yung ang pagkain ng grass-fed, mga ganon. Yun. Walang halong mga... So, okay ka sa baka. Yes. Kasi ang mga Grass-fed. baka, hindi naman yan nafe-feed. Kaya baka ang pwede sa akin. Baka siya? Oy. Speechless. Dumana. Ano Yung ba? baboy? Hindi, si oink-oink, si oink-oink. Ganon. Peppa Pig. Oink-oink. Ano ba talaga na tunog ng baboy, Mang Kanor? Oink, oink, oink. Pag social, oink-oink. Pag nasa book ng bata, Ganon. hindi. Ano? Hindi mo ma-spell yun. Ano spell yung... ano spelling nun? K-W-R. May R yan eh. Silent lang. Hindi ko marunong mag-spelling. Pero wag manghuli ng mga baboy ramo dahil magagalit si Express. Express, good morning! Good morning, Express. Huwag niyong subukang hulihin, masisira ang tiyan niyo. Tama, Mang Kanor. Kasi hindi sila sanay kumain ng ganyan, ma'am. Totoo. Oo. Especially sanay ka sa mga limpo-limpo dyan. Itong mga baboy ramo, iba rin yung kinakain. Baka kayo pa ang magkasakit. At Karma huwag nating yan. ubusin ang Tama lahi yan. nila. Tama. Kasi- Nang baboy. Ng babae. Na baboy. Kasi sila yung Papalahi yan. ma'am. Papalahi. Yung Paparamihin baboy. mo yan. Yung baboy ramo. Po. Oh. Kaya again, huwag nating ubusin. Masisira ang kalikasan natin. Tama po yan. Ganoon lang. Maraming salamat po. Parte kasi sila ng ng ecosystem eh. Yung baboy ramo? Yung babae. Syempre. Kala ko si manager. Manager yung nilalapitan Ay, lang ng baboy ramo eh. Paborito siya eh. Ng manager. Nung babae. Ayan na naman kayo, ha? Gwapo kasi eh. Yung manager? Yung baboy ramo. Uy, kaya pala haba ng pangil. Ng baboy ramo? Nung manager. Kaya pala. Ang itim ng balat. Ng baboy ramo? Yung manager. Oy, hindi naman. Nag-itch. Yung baboy ramo. Oo. Good morning, ma'am. Sabing ganun. Welcome po sa aming restaurant. Sabi ng manager? Sabi ng baboy ramo. Uy! Sabi ng baboy ramo? Sabi ng manager. Ano pong gusto niyong luto? Ano mga luto? Ano luto? Ano luto? Lechong kawali o lechon? Na baboy? Manager. Uy, gusto matikman. Yung manager? Yung baboy ramo. Oo, syempre. Talaga yung manager eh. Ang haba ng buntot Ano baboy ramo? ng manager. Ano lumubulong sa putik? Yung baboy ramo? Yung manager. Wee! Wee! Isa pa nga. Yan yung Tunog ng baboy ramo? nung kinakatay. Hindi, tunog ng manager. Paano nga? Wee! Wee! Wik! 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 Sabi ng baboy ramo.
mo. Sabi ng manager. Hello sa manager ng food and beverage manager ng Elijah Hotel. Nakikinig sa atin ngayon si Sir Arnold Malyari. Oh. Sakto-sakto, Sir Arnold. Nakikinig ka pala dyan, Sir Arnold. Parang lasing ka. Dali lang. Sarap ng food doon. Kain ka doon, Mang Kanor. Sama Maganda ko si kasi doon Express. Maganda yung... Ma'am, anong maganda? Maganda yung... Hotel, ma'am. Yung manager. Front desk, yung front desk. alam mo. Maganda Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan ang sinasabi ko. Huwag niyong subukang kalimutan, masisira ang buhay niyo. Kalimutan yung hotel. Yung front desk. Ay, naku, Mang Kanor. Ay, si Expression na lang kinalaman doon. Nakaka-high blood yan. Huwag masyadong kainin. Yung babera mo? Yung front desk. Ma'am, bumaba ang blood pressure ko nung kinain ko. Yung baboy ramo? Yung front desk. Ay, at mga tuloy-tuloy, mamimigay tayo ng pang-boundary nyo. Kaya palaging tumutok dito. Tama! Sa 90.7 Love Radio para sa Love Knows. No boundaries! Tuloy-tuloy lang pakikinig ng mga drivers na ito, mga nasa palengke. Kaya nakatutok sa estasyon na sa mga sasakyan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!